Sino yung ka-text mo, ha? May camera pa habang nagwa-vlog. Kapag ka nakaharap ng ganito, alam niyo yung ilaw niyang galing sa taas, kitang-kita ang eye bags ko. Parang nagiging shadow siya. Book 19, Chapter 7, page 21. Wow, what's that? 25,622? Yeah. Yung hindi pa niya nababasang message sa kanyang mga email. So, ngayon pupunta kami sa book of na hindi pa namin napupuntahan. Sana may English, tapos sana merong maganda. Pero pwede ko naman tawagan kung merong English o wala. Pero, yun na, may oras pa naman kami mag-driving. Sino yung ka-text mo, ha? Book off Super Bazaar. Super Bazaar. Is that the name? Yeah. It's so hot. Lakasan natin aircon. Yan o. Let's do it. Let's go, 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 go. Are you excited? Can't wait to look at some books that I'll never read. Oh, just this? And this. Oh, I found what I need. Halo. Pokemon Essential Hunt. Wala akong masyadong makita. Ito kasi parang malalaki siyang book. Mas more on mga ganyan, na parang mga magazine. Tapos dito naman yung mga novels. Pero halo-halo eh. Meron siyang One Direction book. Yan. Mga ano pa ba? Fundamentals of Human something. Yung mga sa pag-aaral. Ito lang ang nakita kong okay. Eat, Pray, Love, and 200 yan lang siya. Hi! Very sweet. Hi! Andito na kami sa kotse. Tapos may bayad pala yung ano doon. Yung... Where are they going? Okay, naintriga kami sa ano, mahabang pila. Okay, dali vlog bro. Sobrang haba ng pila. Saan kaya sila pupunta? Ito yung pinanggalingan namin. Yung Book of Bazaar. Tapos yung parking, 500 yen. Mas mahal pa sa book ko. My book was 200 yen. Wow. Eat, Pray, Love. And I think it's also a movie, babe. Julia Roberts. Oh yeah, she's famous. Parang feeling ko pinilit ko na lang din siyang bilhin kaysa sa parang walang mapala doon. Pero okay na, di ba? Kaysa naman sa nagbabayad lang ako sa parking tas wala akong binili. 200 yan lang naman siya. So, I wonder if this will fall when you start driving. Yeah. I think it will. Hello guys! At ito, pauwi na ako. Malapit-lapit na ako sa bahay. Nag-trend kasi ako pauwi. Tapos mula sa train station, naglakad ako. Medyo umuulan nga pero buti tumigil. Nanalo ngayon si Pacquiao! 0 na naman ang crime rate ng Pilipinas. Tapos ang daming Pilipino ang super saya. May bit-bit ako ngayon. Well, naipakita ko naman kanina pero may binili kasi ako sa 100 yen shop. Mga konting ano lang naman. Hindi naman yung mga interesting na mga bagay-bagay. Earphones, ganyan. Doon lang kasi ako nakakabili sa Candu, yung 100 shop na Candu ang pangalan, ng earphone na hindi goma. Yung ano, yung old style. Ayoko talaga kasi nung mga uso-uso ngayon na parang goma. Kasi parang, ewan, parang feeling ko ang dumi. Yan lang, grabe ng pawis ko ngayon. Ay, init. Maalinsangan pa. May maliit dito na park na malapit sa bahay namin. Liit lang siya. Tapos dito sa amin, ayan, maliwanag naman siya. Tapos puro mga bahay-bahay, parang village lang. Iilaw na yan. Yan. Tadan! Mag-doorbell tayo. Yung doorbell namin, guys, may camera yan. Ayan, kaya may ilaw. Tapos mamaya, pagpasok natin, yun, makikita na. Are, papa, tadayma! Okay. Tapos, mamaya, ipakita ko sa inyo yung itsura niya. Kung ano yung itsura ko kanina sa camera ng doorbell. Tadayma! Are, kami kita? Kami kita? Eh? Itsu? Ah, kino! Yan, tignan natin. Uy, ito, nakabukas pa. Hindi. Ganyan talaga siya. Tapos, asan ba yun? Ito ba? Hindi.
Ulit. Okay lang, Mother. Okay naman. Ayan, teka. Yan ang tsura ko kanina. May camera pa habang nagwa-vlog. Yan. Oh my God, super init at andito na ako sa aking kwarto. So, ipapakita ko sa inyo yung konting binili ko sa 100 yen shop. Ito panlinis ng toilet kasi doon sa CR nila Sam, hinugasan ko mga beshi. Iba talaga kapag lalaki lang yung gumagamit. Kasi yung CR doon na Sam, bali, sa dorm ng mga nakatira doon, na mga single, parang sa 2 kwarto, nagsishare ng isang panyo. Bale, ang nakakagamit nun si Sam at saka yung katabi niya. Tapos, nung naglinas ako doon, sira na pala yung ganitong brush niya. Parang habang kinikis-kis ko siya, parang nabebent. Tapos hanggang sa hindi na siya bumabalik. Siguro kasi luma na yung parang alambre niya sa loob. Kaya, mahina na talaga. So, bumili ako nito. 100 yen lang naman siya. Itong 2 na. Kailangan yan. Ito, bumili ako. Nagbabalak na kasi akong medyo mag-aral-aral ng konting pagluluto at pagbe-bake. Kasi, diba, napaka-late na nga kung tutusin. At 29 ngayon pa lang ako, guys, mag-start. Kaya isipin nyo kung gaano ka malas si Sam sa akin. So, ayan, pancake na kitty, pusa. Ito, kitty, tapos star lang kasi yung andun. So, yun. Madali lang naman yung pancake, diba? Bumili ako nito. Habang naglalakad, kinain ko siya. Ang sarap. Ano ba to? Castera. Yung harap-harap niya. Ilang grams ba to? 113 grams. Tapos nakasulat dito, 100 grams, 343 calories. So, 13 grams yung sobra. So, sipin mo nyo na lang, 350 calories itong lahat. Pero, hindi ko naman nakain lahat. So, tabi lang siyang ganyan. So, ganun talaga ako. Kapag kumakain ako ng mga snacks, hindi ko naman nauubos sa isang kainan. Tapos, bumili ako ng case ng cover. Kasi, ang cute lang niya. Diba yung gradation niya, yung pink. Nakita ko na to sa trend. Kailan lang. Tapos, sabi ko, ang ganda nun. Saan niya kaya nabili? Tapos, ito naman kasi, nung binili ko is silicone. Mas gusto ko talaga yung mga silicone kasi hindi siya nadudulas agad-agad. Tapos, yung nabibili ko pa sa 100 yen shop na mga case, ganyan, may lalagyan ng strap, may sabitan ng strap sa gilid. Gusto ko talaga yung mga nilalagyan ng strap kasi parang mas safe. Parang ganito kasi akong humawak eh. So, kapag madulas man, parang makukuha mo pa rin siya. Ito rin nagamit ko, silicone din siya. Nabili to sa Daiso. Yung mga ganitong klaseng, yung ganyan na itsura, nung kakastart ko palang magkaroon ng mga iPhones, ganyan, ganito na yung mga tinitinda sa mga phone shops mismo. Tapos, yung mga presyo, 2,000 plus, ganyan, ang mahal-mahal. Pero, halos ganito talaga yung itsura niya. Pero, yun, mahal dati. Buti na lang ngayon, nagsimura na ang mga bagay-bagay. Ito nga pala, hindi naman galing sa 100 yen shop, galing kay sa tapos ito nga yung book na binili ko. Tapos ito, bumili ako, nagtry ako nitong ganitong pang yung ilaw-ilaw. Pag magpipicture, taka, subukan nga natin. Na-zoom ko na meron siyang battery. Kasi nakita ko meron siyang ganyan. May nakita ko sa Donkey na ganito, pero 300 yen ata yun or 500. Tapos may pink sana pero hindi ko binili. Buti na lang pala kasi meron naman sa 100 yen shop. Kahit white siya, kahit hindi siya pink, at least. Diba? So, tanggalin natin. Yan. Hala, sana nga pala hindi nyo naririnig yung hangin ng electric fan. Hi, Ma! Pepe? Ooh, may ilaw siyang ganyan. Mother, nabili ko sa 100 yen shop, oh. Ang selfie. Ano yan? Yung ilaw, pag magsa-selfie kang ganyan. Liwanag ba? Ganyan. Kapag ka wala, ay, wait. Nalalakasan pala. 3 ito. Ganyan. Ayan, oh, pag wala. Una, ganyan. Kalawa, ganyan. Pinakamalakas, ganyan. Okay din, no? 100 yen. Yung mga ganito dati, mahal. Galing, no? Kahit nga feeling ko sa pagbablog. Halimbawa, gabi, walang magandang pag-anuhan. Oh, diba, taray, okay na tong ganito, oh. Yan, kapag wala. Tapos, mag-iilaw akong ganyan. Ayan. Or, itaas ko, ganyan. Okay, no? Yan, taray.
Sabi, kinukwento ko kasi kay Sam, medyo problem ko yung ano. Pero guys, hindi ko to binili para talaga sa pagbablog. Napansin ko lang na maganda din siya sa camera. So, napag-usapan kasi namin ni Sam nung ginawa namin yung Bean Boozled Challenge na parang ang pangit ng ng lighting namin. Parang hindi namin alam kung saan kami puposisyon kasi wherever we sit, talagang ang pangit. Parang nakikita lalo ang eye bags, ganyan. So, parang halimbawa, sample, ganyan. Kapag ka nakaharap ng ganito, pagka ganito ako mag-video, alam niyo yung ilaw niyang galing sa taas, kitang-kita ang eye bags ko, parang nagiging shadow siya. Tapos ganyan, nakikita niyo pa yung mga lines ko. Na kung halimbawa andito, yan, hindi masyado halata, especially kapag kamay. Ayan, ilaw pa akong ganyan. 'Di ba? Parang hindi lang siya masyadong natural tignan kasi nga ganito lang siya. Pero kapag ring light, ganyan. Kaya napag-usapan namin ni Sam, natutulungan niya akong gumawa. Gusto ko yung mga DIY lang para mas memorable, char. Bumili ako ng 3 earphones kasi like what I've said earlier, doon lang ako nakakabili ng yung ganito lang, guys. Ayan o. Yung uso kasi ngayon yung may rubber. Ayoko nun. Gusto ko lang yung mga ganyang nakapatang lang siya dyan. And then, binilhan ko din si Sam ng coaster. Kasi walang coaster dun. So, kapag pinapatong namin yung mga tubig, nababasa. At, tadan! Pang cover to sa USB. Alam niyo yung charger na ganyan, yung ditong part, di ba madaling masira? Ayan, I have the perfect example. Ayan, sira yung USB cord ko dyan. Kasi, pag nagcha-charge, dito madaling mag-init talaga. Kaya, may mga cover pala yung ganito. Ngayon ko lang nalaman. Ay, ano to? Nagulan ako. Hiwalay siya, ganyan. My God, ayaw na niyang... Parang naano na kasi siya ng husto. Hala. Husto, sira na siya. So, itry natin, halimbawa dito sa side. Imagine niyo na lang na ano siya. Ito yung sasaksakan na part. Kapag ka ganito, okay. Ay, baliktad. Kapag ka ganito, oh my God, fail. Di pala pwede dahil ang design niya, ito yung parang sinta style, parang may tela pa siya, kaya masyadong malaki. Siguro pwede to kapag yung walang ganun. Ano kung ito lang kaya, no? Ayan, no? Kasi naman, ayan, pwede naman sigurong ganyan. Ayan, no? Book 19, Chapter 7, page 22. So, alam nyo ba guys, kung asan ako? Dentista. I mean, nasa labas pa naman. Kasi, eto, nakikita nyo ang metal na yan? Ang pangit. Pero, dapat may ngipin talaga yan. Natanggal nung nagpunta ako sa Brazil Festival. Hindi ko na lang na-vlog. Pero, ayun, ang pangit. Pakita ko sa inyo. Wait. And I'm back sa kotse ko. Ayan, ang bilis lang. Akala ko mag-aantay ako ng matagal, pero inuna ako. Ang unang sabi sa akin na baka daw makaupo lang ako, maasikaso lang ako kapag wala na masyadong tao. So, inimagine ko talaga mag-aantay ako ng matagal, pero ayun na nga. Pero, nagbayad pa rin ako. Bakit? I mean, sobrang mura lang naman. 140 yen. 70 pesos. Sobrang mura lang naman. Pero, kasalanan ko bang natanggal yon? Di ba kasalanan nila yon kung hindi nila masyadong nalagay ng maayos? Ang sabi lang sa akin, bawal chewing gum. Ang kinakain ko nung time na yun, cheese. Hindi siya malagkit na cheese. Naloka ako, ano pa yan? Tapos nagbayad pa ako dito sa parking ng 100 yen. Ayan, puro reklamo na naman ako. Japanese lesson time! So ngayon, ang ituturo ko po sa inyo ay ang past, present, future at ang I want to, I don't want to ng run. So guys, ang past tense ng run in Japanese ay hashita. Hashita. Ang present naman, hashitteru. Hashitteru. Ang future, hashiru. Hashiru. I want to run. Hashiritai. Hashiritai. I don't want to run. Hashiritakunai. Hashiritakunai.
So, yun lang guys. Sana po ma-follow nyo po ako sa Facebook page ko at saka sa Instagram, Kdelicious, KITILICIOUS. Maraming salamat sa panonood. Bye!